So welcome po sa aking vlog. Welcome sa aking YouTube channel. Welcome po sa aking page. And yan, so tayo po ay papunta sa western part po ng Pangasinan. At pupuntahan po natin ang isa sa medyo bago-bago pa lang na tourist spot doon. So pupunta po tayo ng Bolinao, Pangasinan. At pupuntahan po natin ang Old Rock Resort and Hotel, na kung saan makikita nyo dito yung bahay, parang bahay siya na bato. Okay, so mamaya makikita po natin yan. Then isa din sa dadaanan po natin ay ang Coffee Cobo. Okay, so sa part din po yan ng Bolinao. Yan. Okay, so hello mga wan. So kung bago ka pa lang sa channel na to, paklik naman yung subscribe button at paklik na rin yung button bell sa taas para lagi po kayong updated sa mga bagong video yung ipopost ko. Okay, so this is my first time po na magbilag, motovlog. So kung mapapansin nyo sa page po natin, more on pictures yung pinopost natin. Bumili po ako ng action cam para may pakita ko po sa inyo ang expectation versus the reality, para may makita naman po kayong video. Hindi lang po siya more on pictures, kundi meron na rin po tayong video sa page. Okay, sa page man o kaya sa YouTube, may post ako sa YouTube. Okay, so guys, pa-support naman mga one. Okay, yan, ganun yung mga tunog ng mga jeep pag paliko. Sabi niya ay patras pala yun. Antungik. Yan, pultang. Saan tayo papapultang? Pultang. Asa yung premium dito? Premium kuya, pultang. Ay shucks. Bumaba po ba ngayon yung o tumaas? Tumaas. Uy, sakto. 2 liters. Saan yun? Thank you, sir. Hi. Yan. So, kakatapos lang po nating magpagas. Then, proceed na po tayo dun sa ating destination. Ang Bolinao, Pangasinan. Yan. So, short description lang sa Old Rock na aking na-research kagabi. Isa siyang rock. Oo nga, rock nga naman, kaya tinawag na Old Rock. Ayan, so Old Rock siya. Nakita ko kasi dun sa Facebook page nila, nag-open siya noong January 2020. So kagaya nga po ng sinabi ko kanina, kasagsagan po kasi ng COVID-19, kaya ang nangyari is nag-close sila. Yun siguro yung utos ng mayor nila, kaya ganun po ang nangyari. So maigpit pa kasi last year. Tapos nung na naman ata, nag-reopen, tapos nag-close, tapos nag-open na naman. At ngayon na naman is nakita ko kasi dun sa post ng isang post ng babae, nung nag-search ako, nakapagpa-picture pa siya. So nakita ko yung date, November 19. So medyo fresh, medyo bago-bago pa. Then nakakita ulit ako ng December 6. So ibig sabihin totally or formally open na siya. Okay, so wala na kasi halos wala na atang COVID-19 ngayon. Kasi halos lahat ng mga tao is bakunado na, kaya ganun. Pero tignan natin, silipin natin. Doon kasi sa page po nila, kung mapapansin nyo, halos walang masyadong post. Kaya nagdadalawang isip ako kung pupunta ba ako doon o hindi. Kasi nag-message ako, wala man lang reply. And hopefully yung ina-expect po natin na naka-open siya ay talagang open na siya. Diba? Woo! Lamig! Yan, so yan po yung yung view deck po ng ng Sual.
So bilisan na po natin para maaga tayo makapunta dun sa ating destination. So shoutout nga po pala kay John Luna na laging nakaabang sa ating ipopost na video. Hello sa'yo John Luna. See you next year. Okay, so may checkpoint ata. Morning sir. License. Ito po. Opo. Opo, nagbibilag po. So, sa part na yon, nag-checkpoint sila. Welcome to City of Alaminos, home of 100 Island. Yan, so sa Alaminos na po tayo. Ang hindi ko lang kasi alam, dun sa nag-checkpoint na yon, minsan hindi sila nag-checkpoint, minsan nag-checkpoint sila. So, yan. Sa mga papasok ng Alaminos, at kung ikaw ay taga-ibang kung taga Manila ka, dala ka na lang ng vaccination card. Dahil wala na pong mga S-Pass. Wala na. Di na po nire-record sa Pangasinan ang S-Pass. So, yun. Dasul, Infanta, Santa Cruz. Papunta po doon. Yun. Doon sa left side, doon po yung papuntang Dasul, Infanta, tapos Santa Cruz. Dito naman sa may right side naman po, itong dinadaanan po natin, ito po yung papuntang Bani, papuntang Bolinao. Asa part na tayo ng Bolinao, pero bakit parang umaambon? Wala tayong mapagsisilungan nito mga idol. Umaambon. Okay, dito na tayo sa Kopi Kobo. Yan. So magkakape muna tayo. Ito yung first natin, Kopi Kobo. Kakape muna tayo, 24 hours siya. So ito yun, na-picture na natin to dati, pero ngayon video naman. Yan, so yan, kakatapos lang natin magkape dito sa Kopi Kobo Barako Brew. Kopi Kobo, open po sila 24 hours. So yung yung kinapi po natin kanina is yung Vietnamese coffee. And then sandwich na rin po tayo para may laman tong tiyan natin papunta po sa Bolinao. Ayan, so proceed na po tayo dun sa pupuntahan nating lugar, Old Rock. Sa may Old Rock Resort and Hotel, Old Rock. Okay, picturean muna natin. I-picture na tayo. Yeah. Ayun, so nakapagpa-picture na tayo, pero Old Rock this way. Ayan. So sana hindi po maputik doon sa dadaanan natin. Old Rock this way. Lapit na siguro yung dito. So bakbakan na.
Parang ganito din yung daan sa Kampur. Pero sa may Kampur kasi, oh shucks. Saan? Saan na dito? Saan na dito yung old rock? Ah, yun. Dito siguro. Oh, ito ba? Giniba naman na. Oh, okay. Dito siguro yun. Kasi nakalagay dito eh. Kasama naman natin si Magta. Magtanong. Kaya di tayo mawawala. Hirap dito kapag gabi. Pag gabi ka dumaan, tapos ganito yung dadaanan mo. Walang masyadong bahay oh. Saan dito? Dito yun. Tanong mo tayo. Saan po dito papuntang Old Rock? Ah, diretso lang to. Sige, thank you. Okay, so diretso lang tayo doon daw, guys. Yan. So, diretso lang tayo dito. May makikita daw tayong sign na Old Rock. Pero kanina umikot lang tayo. Old Rock this way. Oh, yun. Wow. Ito na yun. Tunayin natin. Woohoo! Asa Old Rock na tayo. Parang bago pa lang. Woohoo! Wow, ang ganda. Okay, so picture naman natin. Picture naman natin para may post tayo. Old Rock. Ando. Picture naman natin. Picture. Morning po. Mag-ano lang, walk in. Opo. Okay. 50. Saan po? Diretso lang po to. Sige po. Thank you. So, ang ano daw, 50 pesos. Walk-in lang po, mag-tutor visit. Opo. Post lang po sa vlog. Opo. Sige po, shoutout po kayo ma'am. Ano pong pangalan nyo? Lizelle Fernandez. Shoutout daw kay ma'am Lizelle Fernandez. Ito. Magayon na lang po kayo ma'am. Post po natin sa Travel Get One page po. Ito po ma'am. Name niyo sir? Philip Prado po. Opo. Pero may mga post po kayo dun ma'am na mga ano. Pa po kami nagpo-post ng mga rooms, sir. So magkano po yung ano nyo dito? Walk-ins po is 50. 50 for viewing. Picture tayo. Ay shucks. Pwede ba ipasok to? So ito yung mga ano nila, mga rooms. May renovation pa silang ginagawa. Ang ganda pala dito. Old Rocks. Ayan. Yan, so kapalan na ng mukha to. Kahit first time ko lang po magbilag is kakapalan na lang natin mukha. Okay, so ito nga po yung Old Rock na tinatawag po nila. Kung mapapansin nyo, ang ganda oh. Yan. Old Rock Beach.
So yun. Sa may Bolinao, Old Rock Beach. Dito is kung mapapansin nyo, may mga nire-renovate pa sila. And yun, naipakita ko nga sa inyo ang ganda nito. Yan. So kung pupunta kayo dito, madali pupuntahan to sa may Barangay Arnido, Bolinao, Pangasinan lang po. Then yung mga dadaanan nyo naman lugar, hindi siya rock road kagaya ng papunta sa mga falls. Dun sa Bolinao Falls 1, 2, and 3. Yan, mga rock road kasi yung dadaanan nyo. Pero pag pupunta po kayo dito, eto, ayan, kagaya nga po ng na nakita nyo din dun sa bilag ko is lang siya, smooth yung daan, halos wala kayong madadaanan na rock road. Okay, so yan, ito po, yan. Okay, so hanggang dito na lang po itong bilag na to. So thank you and goodbye. Bye bye. Hey po sir, thank you.